Hello everyone! Welcome back to my channel! So today's video, ipakita ko sa inyo kung paano gumawa ng oval placemat. Napakadali lang siya guys. So if you like this video, please click the like button, subscribe and hit the notification bell. Yung materials na gagamitin natin guys ay wicker at saka nito. So kailangan yung buo natin nito, hahatiin natin siya sa tatlo. Tapos lilinisan natin na magiging ganito siya. So yung wicker naman natin, magsukat tayo ng 4 inches tapos baliin natin siya bago idugtong sa isang wicker. So gagamitan siya natin ng hulihod tapos i-connect natin tong nito natin papasok sa wicker. Tapos yung size pala ng weaving niya guys ay 1/2 inches. So kailangan 1/2 inches yung weaving niya para pantay sila guys. So pag dating natin dito sa dulo, iunti-unti natin siyang iliko or baliin natin para i-connect na naman natin siya sa kabila. So kung yung round ay iba yung style niya sa paggawa kasi magawa tayo ng maliit na circle. So itong oblong ganito din yung gagawin sa paggawa. So i-wave lang natin siya, ituhog lang natin hanggang aabot tayo sa size na gusto natin sa placemat natin. So yung size pala nito guys ay 10 by 13 inches. So ang gagawin ko dito, yung una kong base, yung di pa finished product ay 9/2 by 12/2. So guys, kung nakikita mong lumalaki na yung placemat mo at saka tama na yung sukat niya, papatayin na natin siya or putulin na natin siya hanggang sa sakto na yung sukat na 9/2 by 12/2 inches. Tapos lahapan natin siya ng kalahati. Kailangang manipis yung nasa dulo niya guys. Tapos
ilalak na natin siya. And then pagkatapos natin siyang kailangang linisin natin tong mga na-connect natin na nito sa placemat natin para maganda at malinis siya tingnan. So, susukatin natin siya kung tama ba na 9.5 by 12.5 inches. Pagkatapos guys, sa finished product natin, mag-wave tayo ng padikit sa huli nating wicker na i-connect sa kanya. So, ito na yung pang-lock niya guys at mapo-form na siya na oval at saka tama na yung sukat niya. Thank you for watching guys. Hope naka-learn kayo sa video na to at saka natuto kayo kung paano gumawa ng oval placemat. Thank you. Love you all.